Magandang umaga mga Pilipino, magpapalit tayo ngayon ng oil seal sa ating pork. Yalla Pilipino, gawin na natin. Parang maiyabi. Sunod natin tatanggalin yung gulong. Maglagay tayo ng pabigat dun sa likod para umangat yung harap. Yan yung mga makukulit na bata. Bago natin tanggalin yung shock, luwagan muna natin itong cap dito sa taas. Saka yung Allen bolt dito sa ilalim. Number 6 na Allen. Sa kabila dito.
Easy mode, tapos yung hard mode. What? Kung Ay, smile eh. Napikit. Ano kanin dun? okay na mga Pilipino, please like and share. Bye-bye.